Tapos kaysa na, doon yung nawagsak ko. Mahabugata ang gulong yun. Ha? Mahabugata ang gulong. Para. Hilahin niya. Ayan o. May wakwa. Ha? May wakwa. Kasama nila yun. Siguro. Sa group yan? Ha? Tumabog ata yung gulong nito, boss. Kaya na raw siguro. Mga bakal yung dala, mga bakal. Bote pa yung karka, bote. Grabe ulan, no? Dalawa yung Deliver pa naman ta. Okay naman ta. marap ka. Marap ka. Ayan ko, sigurado yung saktan yan.
pumilit yung fan. Pumilit yung preno. Hindi yan may ano, may Site. C3 sa looban. Fifth Avenue.